Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin yan ay fixing my sticky slime. Let's start. 3, 2, wait lang, imimix ko lang ha. Pero sticky siya, so maglalagay tayo ng activator. Sorry guys, paus kasi ako. Tingnan nyo, lalaksan ko yung basa. Hello, di ba pas ako? Pag na-overactivate ito, maglalagay tayo ng unting glue. Ganito yung unti. Mix. Ininid ko muna kasi hindi pa siya halong-halo. Super stretchy niya. I'm in love with this. Isa pa. Dito na nagtatapos yung video kasi pause ako. Habaan ko sana to.
silang pause ako. So, di ko pipilitin kasi nag-street dancing kami. Tapos, nagvo-volleyball pa kami. So, double. So, pause ako kasi nag-coach ako kanina. Tapos, nag-street dancing pa kami. Bye!